Hello and welcome dito sa YouTube channel ko. Ngayon ay pag-uusapan natin kung paano natin i-plot sa isang PDF file yung AutoCAD drawing natin na nasa multiple sheet. Yung multiple sheet na ito ay maaring manggaling sa iisang DWG file o di kaya sa magkakaibang DWG file. Wala nang paligoy-ligoy and let's get started. Bago natin gawin ito, siguraduhin muna nating nakaset up na yung AutoCAD drawing natin sa layout kagaya ng nakikita ninyo. Ganito din ang dapat gawin kung magkakaibang AutoCAD file ang panggagalingan ng sheets na eco-compile sa iisang PDF. Pag nagawa na ito ay i-type natin sa AutoCAD command yung sheet set. Maaring hindi ganito ang makita ninyo kung ito ang unang pagkakataong gamitin ang command na ito. Pero malamang, meron tong drop-down list na ito. I-click lang ninyo at pindutin ang new sheet set tapos lalabas itong dialog box na ito. Dahil may nakaset up na akong existing drawing, maintain nyo lang yung selection sa existing drawing saka pindutin ang next. Then pwede nyong ilagay yung file name ng sheet set na gagawin nyo. Pwede din kayo maglagay ng description kung gusto nyo. Maaari din yung iset kung saan nyo gusto i-save yung sheet set file nyo. Pindutin lang tong 3 dots na ito pagkatapos ay piliin kung saan nyo gusto i-save. Tapos kung okay na ay pindutin lang natin yung next. Ito yung part na pinakamahalaga dito. Sa part na ito ay pipili tayo ng file na isasama natin sa eco-compile natin sa iisang PDF. Para magawa yun, pindutin natin yung browse. Saka natin piliin yung folder kung nasaan yung mga AutoCAD file natin. Mas maganda kung yung magkakaibang file na eco-compile natin ay nasa iisang folder para pag pinili natin yung folder na yon ay mag-appear na agad lahat ng DWG file na kailangan natin. I-click lang natin yung folder then press natin yung OK. Makikita natin na lahat ng AutoCAD file sa folder na pinili ko ay nandito sa checklist natin. Ngayon ay maaari nating piliin kung aling file ang isasama natin sa eco-compile sa PDF. Sa video na ito uncheck ko lahat ng file na hindi ko kailangan, at iiwan ko lang yung kailangan ko. Pag okay na pindutin lang natin yung next, tapos finish. Ngayon, para magamit natin yung ginawa natin, i-click ulit natin itong drop-down list tapos piliin natin yung open. Piliin natin yung ginawa nating sheet set file then open. Ngayon itong nakikita natin dito, ito yung mga nasa layout nung pinili nating DWG file. Pwede natin iayos yung pagkakasunod-sunod para pag na-publish ay nasa tamang pagkakasunod-sunod na din. Pwede lang natin i-drag bawat sheet para maiayos. Pag nakaayos na ay pwede na natin piliin lahat ng sheet then right-click then publish the PDF. Piliin kung saan essay save then you're done.